hindi ako pupunta. Ayan guys, hindi na namin na video yung pagpunta namin dito kasi inaantok ako. Masyado nang mamagal. Ayan guys. So susundin po namin si Steph galing siyang Ilocos. Ayan guys, hindi na po kami nag-chat sa kanya. Pero hahanapin na lang namin siya kung saan siya nakatambay. So, dito tayo sa food court. Kasi usually dito lang naman may upuan. Ayan siya. Ayan ba? Naka-stripe siya na. Tingnan mo nga dun sa dulo doon. Hindi na talaga natin siya i-chat, no? So, tingnan natin kung saan natin siya mahahanap. Hindi na natin siya i-chat. Diyan kami nagpapa-facial niya, no? Ngayon, Rosalie. Wala na masyadong ano dito. Wala siyang binanggit kung saan siya tatambay. Saan kaya siya tatambay? Mukhang nagre-reban pa siya. Ayun yung may nagpipainting. Pero maganda mag-video okay dyan. Mga nasa baba. Saan kaya siya tatambay? Sobrang puti. Saan sulok natin siya makikita? Asan siya? Tuya mo ayabiyan. Ayan, shot video natin si Shaira. Huwag ako pa. Oh. Nasa loob siya. Basta. Ayun siya. Oh! Hindi! Na-stress na. Kanina pa kami, pumasok na kami dyan, no? Ala, umitim ka na. Ikaw ba yan? Ang yaman-yaman niya na. Sorry kaya, Bes? Hindi. Oh my gosh, ikaw ba? Ba't hindi ka pumasok? Nilibo na namin buong CB Mall kasi ang alam namin nasa CB Mall. Wow, CB Mall na. Ano ba? Kaya ba ako ano yung bagos na bagos? Kanina pa kami Ilang beses na ako. pumunta pa kami ng Ukay, pumunta ka na kami ng... Oo, pili pa kami ng sapatos, nagpili pa ng cellphone. Ang dami nang ginawa. Ay guys, so kompleto na kami. Barungot si Ka, hindi mo daw hinatid. Hindi na. Wala, Archie. Uy, wala akong sinasabi pa. Kayo lang nagsasabi. Kinichismis. Kanina pa, alam mo ba kanina pa yung ano Hindi mo? na sinabi, umalis siya. Uy, tara na Guys, so ngayon lang po kami nagkita-kita ulit. Ulit. Ngayon lang ulit. Uy, nagkasama kayo kanina. Hindi ko nga ngayon ko lang ito nakita. Saan ka ba galing kayo? Tara na. Mamadali daw. Dito wala electric pa. So life hack, bibili tayo ng soda para makatipid. May pang wheels na. Ay, joke lang. Guys, libre ni Steph kaya yung pinakamalaki na yun. Mag-hidro lang. Ilan lang hidro natin? 300. 100. Singilan na, tapos yung order. Kasi alam mo, ang sama-sama mo. Hindi nakahanap yan. Video. Singilan time. Singilan tayo na 60 pesos. Kasi ito mga kanta mo. Wala akong pang... Hindi, yung itong 100. Grabe ka, nakapunta ka lang ng Ilocos, ganyan ka na. Hindi, lukot-lukot kasi. Kanya-kanya muna tayo ngayon ha. Tsaka na lang ulit kabawi pag pera na talaga ako. Nasa ka na kung magsisingin mamaya, pang pamasahe ko ha, babalik. Ay, namasahe ka? Ay, natuloy na ang aming ano... Samji. Samji, ayan, piso mo. Piso mo. Piso niya. Binalit pa talaga ha. Sige na, let's go na. Ay, lahat na lang ng Samji, no? Yan guys. Lahat, mga nakamag lang, my friend. So, ako ang mga ano sa... Kaya nga, di ba?
Pwede naman. Ito. It's bad. Ako na magbibideo. O paglalagay ng mantika. Ayun, yung nasa gilid yung mga yan, yan. Ako din, sabi ko ano, mag-exercise na ako. Kain mo na yung lasa. Kasi Sige, joke ka pa. hindi ako, hindi mabenta mga joke ko. Try mo. Yan, enjoy. Sige, paano kumain yung sanggip? Mayaman. Mayaman. Tika. Oo. Ay, wow, talaga nakapikit dapat. Ayan guys, so dalawa na lang po kami ni Marvin.